Maayong pagbalik sa akong vlog. So for today's video, ikukwento ko lang kung paano pumuti yung kilikili ko. This from dagom to this langit. Not everything. Hi, everything. How are you to find out? Pero dili pa siya kaayan. Pero today, muna siya heaven na para sa ako. Whatever. So, I ordered this one and I used this since I came back from Dubai. So, my sister yun, so my sister suggested to use this product. This is not a sponsored product, pero if kita sila ani, baka naman. So, I ordered this one and I used this since September, October, November, December, January, February, March. 7 months now. This is napaka-epektibo. Pakit kasi mong kilikili lang. This one to this one. So ipapakita ko na. Ito na nga siya. Ito siya. Tadang! Not a sponsored one. So, i-explain ko lang siya. NRB. This is from... Ano ba yan? From... Barangay Igpit Opol Misamis Oriental. Cagayan? This is from Cagayan product. Pakita yan. Tadang! Talagang, nung nasa Dubai ako, gamit ko kasi deodorant na Nivea, yung deodorant. May circle, tapos igaganon. Sa klima kasi sa Dubai, mainit siya, tapos, yung deodorant, masyado siyang, ano yun? Mabango siya, pero Oo, mabango siya, pero yung side effect niya, talagang yung kilikili mo, mangingitim ng sobra. Yung parang, yung kulog na, parang yung puwet na kaldero. Ganun ka, malapit-lapit sa kulay na yon. Ay, sabi ko na, huyiwi mo siya. Yan. So, ito yung ginagamit ko, product from wala naman picture ato eh. Pero talagang pumuti siya. O, yan. Yan. Ewan ko anong nangyari siya. Yan. Ano lang, yung ginagawa ko, dati, bago ako maligo, in-advisean ako ng mga kapatid ko na kumuha ng cotton, tapos BB oil, tapos ilagay mo, tapos inudnud mo kasi yung mga itim-itim para matanggal yung itim-itim, tapos bago ka maligo. After ko maligo, ginagamit ko to, yun nga, after 6 months, 7 months, ito na nga siya. Tadang! Kapati na siya, pero yung ko ito dito. Kailangan pa siyang nudnurin. Ang paggamit dito, kailangan bang buksan? Buksan ko para makita niyo. Nag-order ako ng 4. Tadang! 4 na ano. 4 pero hindi ito sa akin na isa na sa akin. Uy, ito lahat Ito gusto niyo, humingi. Teka lang. Yan. Ang price nga naman nito, medyo may kamahalan. Pero worth it din yung kamahalan niya kasi epektibo naman siya. Yan. Para sa akin mahal. Siya. Oo, para sa akin mahal siya. Minahal ko nga siya. Pero iniwan lang ako. Ayan siya, konti lang yung laman. Taday! Ay! You see? Malapit pang hulog.
sayang. Ano to, nasa, magkano nga to, Jill? Sa apat, ang nabayaran ko is 600 mahigit. Tsaka yung ganitong kalaking lalagyan niya, mga isang buwan ko lang. Yan, isang buwan lang siya. So, apat yung in-order ko. Hindi lang pala maging isang buwan kasi may mga sumisingit din. Kumukuha at nilalagay sa mga kilikili nila. So, ayun na nga. For more, comment down below sa mga magko-question dyan kung paano ko to in-order. Ay! Sa mga gustong pumuti yung kilikili at gustong i-try, bili na kayo nito. Wala namang mga... 101%. Ito, masasabi ko nasa 150% epektibo siya. Tsaka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, Subscribe na kung hindi. click the subscribers button and like, share, and comment na rin kayo para sa mga more updates namin. Bye-bye!